Ang ganda ng araw today. Tignan nyo. Oh, maaraw. Magsa-sunbathing na naman ang aking molimo. Bababa lang ako sa baba. Magkikit ready para for work na naman. Lagay ko nga kayo dyan. Ano ko nga kaya itong buhok ko? Tawag niya ang taas ko. Gusto ko magluto ng chicken afritada today. Chicken afritada na version ko na chicken afritada. Afritada ba? Afritada, di ba? Chicken afritada. Ano bang ibig sabihin nun? Anyway, magluluto ako ng chicken afritada na sarili kong version kasi I really miss chicken afritada sa Pinas. Kaya gagawa ako ng sarili kong version. Yung orchid guys, palagi ko itong pinapakita sa inyo. Pero proud talaga ako sa orchid ko. Dali lang. Ayan, oh. Ang dami niya ng bulaklak. Yan. Bubukad pa yan. Ayan. Ah, nakaka-happy. Itong isa, wala pa to. Wala pa. Pero hopefully, one day, labas tayo. Ang ganda ng araw. Pakaganda. Yung black na yan, ano pala yan? Ping pong. Hinahanap ko si Molly. Hindi ko mahanap. Moles! Here she is. Good morning, Molly. Uy! Suplada. Moles! Molly, can you be in my vlog today? No. You're grumpy. Okay. You're grumpy. Who is grumpy? Is that Molly who grumpy? You're grumpy. You're so cute, you're so cute, you're so cute, you're so cute, you're so cute. Gardener namin kahapon dito. So, yan. Maganda siya tingnan. Yan, maganda siya tingnan. Kasi tinaydi niya kahapon. Pinutulan niya. Pero alam mo yung may haircut ka na. Nagiging bad yung haircut mo. Kasi hindi niya maabot. Tingnan mo. Ano yan? Hinayaan lang na yan. Kaya, para siyang, para siyang nagpa-haircut pa na. Hindi na ayos. Hey! Oops. You okay? Moles. Molly may. Sa platos, Molly, oy. Dito lang ako sa garden, guys. Nag-chill ako kasi lunchtime ko. Andito si Molly sa harap ko. Pero hindi niya ako pinapansin talaga. Kung may naririnig kayong ingay, sa likod namin yan. Nagpuputol ng mga puno. Sa likod pala namin ay sementeryo. Okay lang naman sila, tahimik. Iniisip ko anong kakainin ko for lunch. Kasi kumain na ako ng bagel at saka banana kanina, tas nag-green tea na din ako. Nagluto ata yung asawa ko ng nuggets, yun lang ata kainin ko with mayonnaise. Kasi magluluto ako ng chicken mamaya. Ayoko kumain ng madami kasi madami kakainin ko mamaya. Imukbang ko na lang kaya yun. Tignan ko. Anyway, mag-chill lang ako dito hanggang sa babalik ako sa work. Mga 45 minutes. At ito ang aming lunch. Doritos, chicken nuggets, at saka some chips, at few dips. Yan. Dip. Kain tayo. Come on, Molly. She's walking really slow. Molly is taking her time. Look ah. Ding, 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 ding. Hoy! Come on. Ding, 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 ding. Molly, come on. Halo lang tayo ni Molly. Moles. Hindi, ignore ako. Tingnan yung clouds. Ganda.
Parang fake. No? Hi, mouse. You having a rest? You having a rest? You're tired. Where's Molly? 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 I'm coming. I'm coming. You're crazy, moles. Come on, let's go. Hey, come on. Good deal. Hey, don't leave me. Crazy. Crazy, crazy girl. You're not going there. Come on. Keep going, keep going, keep going, keep going. Good girl. Keep going. Achoo. What are you doing now? Mama's coming. Mama's coming. I'm gonna chase you. I'm gonna chase you. I'm gonna chase you. I can see the mom. Hey, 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 hey. Come here. Let's go. Come on, moles. Ready? 1, 2, 3. Let's go. Ashish, ashish. Bye-bye. Bye-bye. Dive down. Molly. Ito yung nakakatawa pag naglalakad kami ni Molly kasi tumatakbo siya tapos nakakatuwa talaga siya. Minsan, lazy si Molly. Ayaw niya. Ready? 1, 2. Come on, Molly. Come on. Balls, come on. Ready? 1, 2. Hey! Stop eating the grass. Come on. Good girl. Ashush. Ashush. Magluluto lang ako ng aking version of chicken afritada. Wait lang tayo ng oil. So, hindi na ako maglalagay ng bawang or onion. Kasi, wala lang. Ayoko lang. Prituhin ko lang yung chicken. Hinaan ko muna yung apoy. Ito yung chicken. Version ko to guys ha. Kaya, yan yun na ako. Dito ko muna siya ng konti. I-brown ko lang konti yung yung chicken. Susunod ko ay vegetables. Ito. Ilagyan ko din siya ng konting toyo for seasoning. Sinabing konti. Ayan, napailog. Hindi makonti-konti lang. Cover ko lang siya. Guys, hindi ako cook ha. Nagluluto lang ako sa kung anong gusto ko at kung anong makikita ko sa kitchen ko. Yan ko lang siya ng mga 5 minutes. I-check lang natin. So, after a few minutes, sinayaan ko lang siya ng mga 5 minutes. Ayan. So, after 5 minutes, naamoy ko na yung toyo. So, ang gagawin ko, lagyan ko lang siya ng ayan, tomato puree. Konti lang.
Nanonood din yan. Okay, and then next, lagyan ko din siya ng chopped tomatoes. Kahit anong brand, basta chopped tomatoes or tomato puree. No, not tomato puree, tomato sauce. Ito yung meron ako, kaya ito yung gagamitin ko. Yan ko yan. So yung can na nalagayan ng ng chopped tomatoes, yun lang nilagyan mo ng tubig. So no, konting tubig. Yan. Yan po yan. Kumulo ng few minutes. Lagyan ko siya ng banana sauce na tamis anghang. Ayan, first time kong lagyan to. Ayan. Kaya tingnan natin kung anong lasa niya. Sana hindi ako mag-fail, no? Kasi pampatamis siya, di ba? Tapos mix lang. Yan. Tapos hahayaan ko lang siyang kumulo. Hanggang sa kumulo siya, ihalo ko na naman siya. Yan, muna natin yan dyan. Yan, kumukulo na siya. Buksan na natin. So, hayaan ko na naman siya ng siguro mga 10 to 15 minutes. Pero tikman ko muna siya kung ano ang lasa niya. Kung kailangan ba niya ng more ketchup o konting sugar. Kailangan niya ng konting ketchup. Konting ketchup na. Tapos, a bit of soy sauce. And then, konting sugar. Para mag-balance yung lasa niya. Konting siya ng sugar. And then mix. Maanghang yung ketchup pero hindi siya masyado maanghang dito sa chicken. Yan lang. Hiyaan ko muna siya hiyaan ko lang siya kumulo. We'll leave it for another 10-15 minutes. So check lang natin after 15 minutes. Ayan. Malapit na siya. Okay na to. Luto na to. Luto na siya, guys. Yummy, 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 yummy. Yan, luto na siya. It's cooked. Kain tayo, guys. Kapit ko lang kayo ng konti. Tayin ko na to. Okay. Maglagay lang ako sa lagyanan ko. Hain lang tayo. Ganda ng milk. Vegetables.
Another manok. Sabaw. Tignan natin ang potato. Sarap. Kain tayo, guys.